Naghahanap ka ba ng portable steam iron for your travels? Well, ito na ang may recommend ko sa'yo. Ito nga pala yung trending steamer from Xiaomi. Saw this in many influencers and sakto naghanap ako para sa aking clothing business. Highly recommended not only for travel but for everyday use. Tingnan mo pa lang ay napaka-durable na and very handy. Space saver din siya kasi maliit lang. White color pala ang napili kong color kasi para neat tingnan. Ganyan pala itsura ng cord niya. O diba, cord pa lang, napaka-durable na tingnan. Be prepared na din to have an adapter for the cord kasi wala siyang kasamang adapter. Napaka-portable talaga tong steamer na to. Ang cute tsaka at ang gaan. Ayan, ganyan pala yung itsura ng container na kasama niya. Maliit lang yung container kasi maliit lang naman yung item. Okay, so napaka-portable lang talaga. And then ganyan yung kasama na brush. So, yan yung kasama na brush. So, install natin yan mamaya. So, nilagyan ko na ng tubig yung container. So, meron siyang sign. Madali lang naman kasi meron siyang sign na open sa container. So, doon lagyan ng tubig. And then, yung brush na yan is ilagay mo lang dyan. And sundan mo lang yung nasa video. Ganyan lang sa paglagay. Pwede din parang baliktad ata. Ayan, ganyan dapat. And then, press mo lang konti, ayan, maano na siya, mataod na siya. As I said kanina, meron siya kasamang gloves. And then, yan yung forma ng kanyang cord. So, tatlo siya. So, kailangan yung sakit is tatlo yung hole. So, dapat may prepared kayong adapter. And then, tinesting ko na siya. So, napaka-effective naman. Easy to use kahit di ka na magbasa ng manual. Well, pwedeng-pwede siya sa mabilisang plancha ng mga uniforms and napakabilis niya makaunat ng mga luko. Tingnan nyo naman sa video. Gamit na gamit talaga tong portable steamer sa mga ganitong tela. Hindi pwede to sa mga nakasanayan nating plancha kasi pag ganitong tela, posibleng masusunog lang siya. Sa paggamit naman ng steamer na to, pwedeng nakahang yung damit at pwede ding naka-flat. The quality is super good talaga and it feels like high quality. Medyo mainit ang steam kaya dapat isuot nyo yung protector ng kamay, yung gloves na kasama. Di talaga siya hassle gamitin and magaan lang din. Madali nga lang maubos ang tubig pero okay na siya for travel. Pero kung pang business, paulit-ulit ka talaga maglagay ng tubig. Sa puntong ito, nag-try naman ako ng isa pang klaseng damit. Ayan, makikita nyo naman yung effectiveness, di ba? Kaya anong hinihintay nyo? Lalo na sa mga estudyante, add to cart na kayo. Available ito sa Shopee, available sa Lazada, and also to my TikTok shop.